Hi guys! Punto ako ng gulay. Ayan. Mas pinili kong gabi magtanim kasi nga sobrang init sa araw. Tara na, samahan niyo na ako. Ayan. Hindi ko pa alam kung anong gulay ito pero violet po siya ang kulay. Ito, alam ko kung ano to sa amin eh. Sa Bisaya, ano to eh, saluyot to siya eh, saluyot. So, ito hindi ko alam to. Dito ko lang din to nakita sa Qatar. So, ayan. Ayan, hindi ko yung tubig, diba? Hindi ko yung nakabili na po. Ayan po siya yung tanim ko. Ang tanim namin pala. Ito po yung lemongrass. Ayan. May tubo na po siyang lemongrass. Tsaka yung may dahon na po yung malunggay. Ayan. Kahit sobrang init po dito, basta nadidiligan lang siya araw-araw. Magat gabi, didiligan namin to. Ayan. Nabubuhay naman siya kasi sobrang init dito. Namamatay talaga siya pag walang dilig. Pag nadiligan yan, kahit sobrang init, basta may tubig lang. Ayan. Mabubuhay siya. Ayan. Bye! Ayan. Yan na po yung aming hardin. Ayan po yung aloe vera. Ayan. May aloe vera dito. Ayan. Sobrang hilig ko rin kasi talagang kahit kung saan yung bata pa akong tatanim mga kangkong sa gilid ng namin. Coral. In Bisaya coral. In Tagalog. Hindi ko alam mo anong Tagalog ng coral. Ayun. Ay, bakod pala. Bakod. Sa gilid ng bakod. Yan. Nakakatuwa. Lang, magdidilik mo na ako.
Hindi tapos na po akong magtanim at magdilig. So, papasok na po tayo ng bahay kasi sobrang init. Mahangin po siya pero sobrang init po. Ayun po, di ko na po kayang init. So, papasok na po ako. So, kita-kits sa next vlog. See you!